Bumba pa, bumba pa. Ay, Eugene, shout out. Ate Melody, shout out. Isang kay Grace, isang kay Jose Marita. Jose Marita. Grace, thank you. Isang kay Grace, thank you. Tawad ko isa eh. Marunong akong magbasa eh. Hindi tayo marunong magbasa. Ate Gemma, Ate Mary B. Shout out. Mga kawaray, shout out po. Pang-apat po nating live ngayon. Ang oras natin ay 9:37. Tol, kusap na tol. Ay, thank you tol. Pobre. Pangalawang live natin guys, ay pang-apat na live natin ngayon sa 2 weeks. Sunod na ano. Next week naman po tayo ulit magla-live. Para sa, kasi dalawa-dalawa kada isang linggo. Maganda ako yun eh. No? Kaya masumigaw na ang lukot. Tol, thank you tol. Tamang tinda lang tayo ngayon mga koray ng ano. Pobre, Crystal. Tita Bits, sabi ni Grace. For viewers, thank you po. Bunso! Bunso! Grace, Yahoo, boom. Ay, shout out, Ruban. Nakakalo. Covering worker, boom. From Ate Margie. Guys, ingat po kayo dyan sa ating Tacloban. Sa Tacloban. May bagyo daw pala dyan. Yung number 1, malakas ang ulan. Bilhin natin ah. Malakas ulan dito. Ingat po kayo. Ate Rebecca, shout out. Thumbs up. Ay, Team Mayor, maraming salamat po. Sir Eugene, maraming salamat po sa iyong mga supporter dyan na talagang umaatak sa aking mga video. Hello po, John Mark Joe. Maano rito, Ate Marvic. Maaraw. Walang ulan pa. Walang ulang. Support from Team Mayor supporter. Ay, thank you sa Team Mayor supporter. Thank you so much po talaga. Maraming salamat po. Rebecca, thank you. May naka-live ngayon ng Team Mayor, ano? Naka-live ba si Sir Eugene ngayon? Ma'am Rebecca. Nandun ako kagabi kay Ma'am Jo. Official. Nagano po ako dun. Bingo. Hindi ako manalo-nalo. Rebecca, shout out. Sabi natin, Mary B. Guys, dikitan niyo po yung mga supporter ng Team Mayor. Grabe. Napakasulit ang support niyan sila. Support nila sa akin. Nabubulol na ako guys. May bago tayo sa paglalag.
Nanalo ka. Gcash pay, online ka na lang. Para wala na sa Bili natin, bili na. Bili natin. May maupuan eh. Kumbuna tayo dyan. Yun! Shout out sa 1 viewers. Ma'am, bili na ma'am. Bayong dyan. Paninda natin mga kuray, repolyo at saka sayuti. Salamat ng marami po sa lahat ng pumasok. Unlilive po pala tayo ha. Ate Melody, maraming salamat po. Maraming. Sana panoorin niyo po yung mga video ko, latest video ko mga Team Tacloban. Pasurin niyo naman. Bako lang pala yung premiere natin kasi may premiere tayo ng level. Bili na ma'am. Kay viewers, maraming salamat po. Guys, ipinin ko lang po yung aking premiere. Si Marvic, what are you selling now, Marv? Sayuti at repolyo. Ate Eva, hello, Team Tacloban, maraming salamat. Yung nakapin guys, premiere ko po yan mga mayang 11 AM. So yun lang po, patamsak na lang po sa mga hindi ko nakatamsak. Pwede na ma'am. Rebecca from Ate Eva. Dagang salamat po, dagang salamat. Ha? Ano? Pastil. Ayaw. Bili na ma'am. Dami mong paninda tol ah. Pagti lang to. Kung wala akong tatlong sayuti at 7 bandil na repolyo. Mahal eh. Malang ngayon gulay, tumaas dito naman. Oy, Mabi TV Harang, thank you so much Sarang. Good morning Mark. Oy, Milagros Flores, thank you so much. Dan sa premiere, sabi ni Ate Melody. Ate Melody, maraming dagang salamat po. Dagang salamat sa 7 viewers at 9 thumbs up na. Wow. Congrats. Mabi, sabi ni Ate Melody. Bili na ma'am, 50 lang.
Mayroon tayong repolyo. Sayuti, grabe, taas kagabi. Mahal na naman. 35 ma'am. Maabot na ng 520. Love you! Sana bumaba mamaya. 9 viewers at 9 thumbs up. Thank you. Melody Alvarez, good morning po sa ating Mabi TV. Pobre from Ate Melody. Ate Melody, maraming salamat sa Team Tacloban. Dagang salamat po ha, dagang salamat. 10 viewers at 9 thumbs up. Thank you so much po. Mamaya may premiere daw ata si Kabos mga 10. Sana mapasyalan natin. Ano? Oras pa lang natin ay 9:46. Bale, 20 minutes. 14 minutes para sa premiere ni Kabos. Official. Matumal. Kahit makabenta lang tayo po. Hindi ko alam kung saan po. Hindi ako dito ba? Ha? Para alam ko yung tatargetin natin natin. $590 po unang ko pala mga kaya. 590. Bali 3690. Mga 37. Ganun. Si cargo doon. Mark, mahal ba kilo ng sayuti? Oh, mahal ngayon. Ate Milagros Flores, mahal. Mataas po ang sayuti kagabi. 520 po ang kuha ko sa isang bundle. Kaya tatlo lang ginawa natin. Tatlo ang ginawa ko. Kasi medyo mataas. Ay, Ate Melody, sabi ni Pobre Morgan. Kapi tayo mga mahal. Sabi ni, mahal. Mahal. Mabi, salamat. Thank you, Ate Melody. Tol, Pobre, shout out, sabi ni Mabi TV. Mabi TV, kailan punta nyo kay Greg? Mangingisda daw kayo? Magsama ko. Magkano kilo ng sayote? Hindi ko po alam kung magkano ang bintahan nila sa sayote, Ate Milagros. Kasi ang bintahan ko po ay tumpok lang. 35 tumpok, 3 piraso, tsaka 50, 3 piraso. Sa February 8, February 8, anong araw yun? Pag hindi tatapat ng linggo, Sabado, ay sasama ko. Pwede ba? Pwede ba maki-join, Mabi TV? Hello, Mabi, from Eva. Pwede bang mag-join? Kapag-vlog man lang. Wala ata mais. Mahal mais. Mura. Nakaraan 25. Nakaraan 25. Kaya mo muna nagmamais. Hello, Mabi. Tara pa di punta tayo doon. February 7 pa lang para makapag-vlog pa. Sabado, linggo yun. Ay, ayun lang. Hindi ako pwede doon. Sabado, linggo pa di. No. Repolyo, nagtinda ka. Oo, repolyo nagtinda ko. Ang bundle ng isang repolyo ay 290. Medyo mataas. Pito lang ginawa natin. Hello po, Ate Eva from Mabi TV. Sa'yo, tite. Hindi ako makasama nun, Mabi. Sabado din. Mahirap. Ang taas. Oo, taas. Puntahan ko nga, 40 lang. 35 po. Malang repolyo ngayon. Tumaas. Opo. 520 isang bundle. 4 kilo. Hindi ko alam kung magkano per kilo nila. Euro 60 ata 70.
makaranas man lang manlambat ng isda. Yun nga eh. Sana, maganda sana yun, pwede. Kaso, Sabado, Linggo kasi, di ako pwede gano'n. Kailangan ko magtinggan. Payaman ako, magpayaman. Gusto ko sa UT, kaso ang layo mo. Yun lang. Okay lang yan. Si Milagros, no problem. Paliparin ko na lang dyan. Yan na sila. Last 2 minutes. Tadadadadeng. Tadadadeng. Dadeng. Tira na. Sayang sana kung hindi Sabado, Linggo na makakasama sana. Kaso Sabado, Linggo, hindi na tayo pwede. Depende kung may budget. Ano nag-comment? Ilan na, ma'am? Ay, 13 viewers. Thank you po. Mercy Lomdang. Lomdang? Tama ba? Mercy Lomdang. Morning po. Morning din po. Magandang umaga. Di bali malay na makapunta ka rito sa amin. Kukuha ako sa iyo ng panindan. Oh, malayo man. Saan ka ba? Saan ka ba, Ate Milagros? Magandang makapunta doon kahit sa labas ng bahay ni Rizal. Pwede mag-vlog doon. Saan ba yun? Saan ba yun, Mabi? Sige, ma'am. Sa Kalamba. Kalamba. Ayos yun. Kalamba. Sa Luzon Avenue, Tandang Sora. Bilang ka naman po, Ate Milagros. Ay, mamili na. Sa Luzon. Sayas. 12 viewers at 9 thumbs up. Maraming salamat po. Sa Luzon lang pala, malapit lang, sabi ni Mami P. Quezon City rin yun, di ba? Alam mo to. Hindi ko ganong pamilyar, hindi kasi tayo gala. Ano? Ate Milagros. Noemi, Emma, Noemi. Shout out, Noemi. Megala shout out sa lahat, Noemi. Thank you so much sa pagpasyal. Thank you sa suporta, guys. Guys, yung nakapin po, pasuyo na lang po mamaya. 11, meron tayong premiere. Sana makakapasyal kayo. Medyo malapit kaya Kuya Elmer. Medyo malapit kala Kuya Elmer. Malapit ba kala Kuya Elmer yan? Yun sa nakapin. Ay, thank you, Noemi. Pili na, boss? Okay, di bali. Malay natin. Oo nga po, Ate Milagros. Noemi, musta ka na? Sabi ni Mabi TV. Mga babae talaga, mabilis talaga ang aking kaibigan na si Mabi TV. Napakabilis. Mabilis pa sa last 4. Dan na nakapin. Ay, thank you so much po. Tawa siya. Alam niya na kasi, mga ganyan talaga. Pag mga girl, babae, mabilis yan ang aking padi. Kukumustahin agad yan. Kumusta ka na? Palakaibigan lang tayo padi. Tayo, ganun ba yun? Okay. Ito, pangit pa rin, Mabi. Aray, man! Yes, no, Lord. Aray ka, Mabi. Pangit pa rin daw siya. Gandahin mo na.
14 viewers, thank you so much po. Team Love, Bagayan. Ay, Team Love ba yan? Ah, Team Love pala yan. Hindi love mo yan. Ay, Team Love. Minute na yung kape mo. Bili na ate, sa'yo din. Ay, dagan, puri. No? Proud love. Proud Team Love, Mabi. Ayun. Tol, gawan mo ako ng pang-intro. Magpasa ka nga ng ano, ng mga video. Kahit mga maiksi lang. May sino nagsabi na pangit ka? Siya nagsabi. Wala naman nagsabi nito. Ako. Covering worker. Sarap sabi ni Noemi. Mabi TV, hindi siya sinungaling. Joke lang na arrive ka. Sir Mabi, Dan Connect po. Sabi ni Mercy. Tuloy-tuloy mo lang yung pag-vlog mo, Mark. Natas din yung views mo. Oo, Ate Milagros, kailangan po talaga. At yan ang magagandang comment na nababasa ko sa inyo na talagang sinasabi niyo na tuloy lang tayo, tataas din ang views mo. Nakaka-inspire yung mga ganyang comment section. Paggawa ng intro host, anong oras premiere mo, Sangkay? 11, Grace. Padituruan mo ako mag-edit, may video ako dito. Sige, pumunta ka rito, tuturuan ko. Madali lang yan, itutusok mo lang yan, Mabi. Pupunta ka sa CapCut, itusok mo yung mga ano mo. Tusok, parang madali lang yan, Mabi. Kayang-kaya mo, ikaw pa. Kaya mo ang ano eh. Pag nakita mo ako, Mabi, paktay na. Hindi ka makapagsalita, ha? Magpapakita sa akin. Hi, Noemi from Covering Worker. Wow, talaga ba? Noemi, pakita ka nga. Sabi ni Mabi. Noemi, Mabi. Parang love, ano to, Team Love yung andito sa live ko, Covering Worker, sumali ka na sa Team Love. Para Team Love forever. Wala. Nakita mo na ako sa live ko yata ay may binata yan si Covering Worker. Dumali ang loko. Nagturo ang isa. Gusto mo rin eh. Join ka host sa Team Love. Nothing. Meron na kaming grupo. Team Boom. Ano kami doon? Ano lang kami doon? Pang boom boom. Boom tarat. Oo naman nakita sa personal lang, hindi pa. Aray, parang gusto mo rin dumali man. Mabi, may asawa ka. May asawa na ako, bawal yan. Oo nga naman. Mabi, talaga ito. Binugaw na ako ni Tol Mabi. Ay, mambubugaw yan. Si Mabi, di mo pa nakikita yan? Tuwing nag-live yan, lumalabas yan sa bahay nila. Ma'am, bilhin naman, 35. 35. Yung mga na. Yan, 50, ma'am. Tol Pobre, shout out. Sabi ni Mabi, ganyan. Ako mag-advise sa mga lilit na mga nagbablog. Masipag lang sa pag-vlog. Lalago ka, lalo na pag may kasamang dasal. Yes, totoo yun, Ate Milagros Flores. 35 yun doon, Thank you so much po na-appreciate ko po yung comment na napakaganda. Nakakatuwa, nakaka-touch, nakakagandang at motivation. Covering Worker, wag kang magpabugaw dyan kay Mabi. Oo, totoo. Baka mamaya mapunta ka sa may Tol Pobre. Magkaroon ka ng sakit sa bulsa. Ate Brenda, morning. Kumusta po?
Ads. Thank you so much, Ads. Ate Brenda from Grace Crystal Gosman. Sis Brenda, hi from Pobring Worker. Faith to God. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Yes, totoo yan. At Noemi, that's good. That's right. That's good. All right. Wala ka namang asawa, Noemi. Sabi mo, Lit, wala ka namang asawa. Aray ka. Sabi gusto din, Mabe. Nagtuturo ka pa ng iba, Mabe. Gusto mo rin. Melody. Sabi na. Ate Brenda, sabi ni Ate Melody. Crystal, hello from Brenda. Manay Brenda, Marayan na aga. Parang magkahawig lang sa amin. Yung M lang, pinalitan ng yung M, pinalitan ng W sa amin. Waray na aga. Opo, Noemi from Pobring Worker. Aba, lang si Pobring Worker. Magalang naman talaga ito si Pobring Worker. Mabi, wala akong sinabi. Wag na ano. Wag kang ano dyan. Sabi ni Noemi. Oo nga naman. Gawa-gawa ka na naman, Mabi, ng kwento. Pobring Worker, hello from Ate Brenda. Wow, English spoken. Yes, I'm very light. My English is very light only. Mabi TV. Brenda, Ate Eva. Ate Melody, hello po. Sabi ni Ate Brenda. Tawa, mandud. Manay Mabi, hello. Sabi ni Ate Brenda. Mabi, palitan mo yung channel mo. Ano? Bungad channel na lang. Ikaw din gusto mo rin. Ay, Maria Mine, shout out. Eva Andres, hello po. Sabi ni Brenda. Maria P, sabi ni Mabi TV. Tawa si Mabi. Kumusta kayo, sis? Brenda, pasensya na din ako makapasok sa mga live niyo. Busy kasi madami naghahamon sa akin ng laban. Yan ang gusto ko sa aking kaibigan ni Pobring Worker. Bungaw channel. Noemi. Aray ko. Maria P, hello from Ate Brenda. Hayaan mo. Pag-break kita mo. Huwag kang titingin sa mga basher. Tuloy-tuloy lang, laban lang, walang isusuko. Yes, Ate Milagros. Di kasali yan si Padi. Oh, di ba? Mamay. Pinagtanggal ako ni Mabi. Okay lang po, Pobring Worker. No worries. Sabi natin Brenda. Kuya Mabi, Maria P, Ate Melody. Miguel, shoutout ka, Ray. Boom. Sabi ni Danmar Aguileras. Shoutout. Ate Danmar, ingat po kayo dyan. Maraming salamat po ng maraming salamat. Mabi, buang channel na lang. Bungaw channel. Sabi ni Grace. Ate Melody, hello po. Sabi ni Maria P. Team Boom, bliss morning to her in the live of Kawaray. Middle shout out. Premier ni Kuya Kabus. Oo nga pala. Baba mo dito. Anong tinda mo ngayon? Pakisabihan mo nga si Kabus na pumasok siya rito. At ibaba niya yung ipipinto. Grace, sabihan mo si Kabos na mag-comment dito at pakibaba yung premiere niya para magpasok. Kapi lang ako, tol. Sige, Pobring Worker. Ate Grace, sabi na Ate Maria, pag dyan muna kayo, work muna. Pahinga lang ako ng sanglit. Sige lang, Noemi, ingat. Dan like, comment, and share. Ay, thank you po, Milagros Flores. Agoy, ako din, nakagkakapi pa lang galing, Go to channel na lang ako, guys. Love you all. Sige. Punta ka kay Kabos Official. Kabos Official, guys. Support natin sa ating kaibigan sa Team Boom. Pasukin nyo. Ano Team Boom? Balik na lang kayo. Team Boom? Team Boom. Team Burot-Torotot. Then, taratat. Pasugod. Baba mo muna yung niya para masugod natin. Tianggi ba? Waray ka ba sa Tianggi ba? Tama ba? Binaba mo na ba? Saan ba? Wala man ako nakikita. Ano ba? Di ko nga nakita.
Brenda, binaba ko na. Saan mo binaba? Crystal. Dito na ako. Meron pa dyan yung Sierra Oreo down, Oreo. Binaba, wala man ako nakita rito binaba mo ano. Oy, Mabi, thank you sa banner natin ha. Ate Melody, shout out. Oy, Tatay Robin, morning Tay Robin. Kumusta Tay Robin? Kumusta na po? Medyo busy tayo Tay Robin sa ating mga ano ha, mga ginagawa. Tay Robin, kumusta na? Na-miss na si all. Tay Robin, naka-premiere si Cabos, pasuyo. Pasuyo pa. Sugod muna po. Sugod muna tayo dun. Sugod. Balik na lang po kayo pag may time kayo. Sigurin nyo si ano muna. Si Mabi. Si Mabi. Cabos. Melody, morning. Wala. Salamat po sa 10 viewers na maraming salamat po sa 11 thumbs up. Thank you so much po. Guys, sana madagdagan ang ating revenue para makausad tayo sa ano ano lang tayo, makasahod tayo ng ngayong buwan. Kay Robin, kita tayo sa mata. Sabi ni Mabi. Support po sa aking revenue mga kawaray. Support po para madagdagan ng ating revenue. Pasupport. Mark E. Live ka, bahapa. Ha? Mark, live na ka, papahinga na ako. Maaga ako. Sige lang po. Sige po, Ate Milagros. Ingat po kayo. Maraming salamat po sa pagbisita. Nakakatuwa po yung comment niyo po. At talagang pinapalakas niyo ang aking loob. And thank you so much. Ate, sa'yo, te. Sipag naman po tayo mag-vlog. Ate, Lalo 35. pag may mga kasamang mga kaibigan. Revenue ko, $18 lang. Tay Robin, morning po. Ganun talaga, mabababa talaga ang revenue ngayon tayo. Robin. December nga, hindi ako nakasahod. Ganun talaga. Ate Melody, Ate Eva, thank you po. Tay Robin, morning po. Hi Eva from Tay Robin. Ganun talaga tayo. Gawin na lang natin, sipag lang tayo. Wala naman posible na magkasahod tayo. Salamat lang tayo na mayroon tayong mga kaibigan na nagpapalipad sa ating ano. Okay lang yun. Ganun talaga tayo. Oo nga. Kasi na ko kay ano na aking revenue. Send ko na. Team Buang, always panalo. Team leading support. We love together. Buang forever. Aray ko. Miss Mary, thumbs up. Oy, sana all mas may revenue. Oo nga. Ganun talaga ang buhay. Alam nyo, ang revenue ay ano yan? Blessing yan ng ating mga kaibigan. Kaya sipagan lang natin ang pagbablog. Huwag tayo, ako hindi na ako, ano ngayon, iisip na magpalipad kasi talagang mahirap ang kumita ngayon ng pera. Pag mahirap man magbigay ng blessing, why not? Siyempre, always, ano natin yun, appreciate natin yung mga ganong palipad. Pag may nagpapakulay sa ating channel. 50 dyan, ma'am, to 35. Pili na. 35 o, 50. 35.
Na-appreciate natin yan. Miss Mary, thank you so much po. Mark, ang daming paninda mo. So, kunti lang po yan. 3 bundle na sayote at repolyo ay 7. Matumal nga po ang repolyo. Sayote lang ang gumagalaw. Kano pa lang binta ko, wala pa 1,000. Hapon, mabili. Mark, ang daming paninda mo. Sabi natin, kunti lang po yan. Mark, how many items you have? Sa YouTube yan. May translator dito. Miss Mary Miguelao, shout out from Mabi TV. Tol, Padi, maraming salamat Padi. Si Padi Mabi ay, ano yan. May trabaho ka ba ngayon Padi? O nasa bahay ka lang ngayon? Wala. Wala, nandito lang ako sa bahay. Mabuti. Ay, ate, bilhin na ate. Sayuti. Mukhang ulam pa dito ah. Tatangka na. Ay, project. Thank you, Tol Project. Maraming salamat. Salamat sa pagbaba ng banner. Guys, pang-apat ko ng live to. Only live po kami ngayon. Yung first week ay 2. Tapos ngayon second week pang-apat na. 2 rin. Dalawa. Tapos sana naman ako ulit magla-live sa 18 to 24. 18. O, ito siya. 18 at 24 naman ako magla-live. Pipili ako doon sa araw na yung anong araw ako mag-live. Sir, ano po? 50, 35 po. Hindi na sir, mataas po talagang sayuti ngayon. Kung malaman mo, ayaw na nga ni. Alam mo yun. Manoy, sa linggo punta kami sa Pugpug. Manoy, shout out. Alam mo yun? Anong Pugpug? Ano yung Pugpug? Pinsan, sabi ni Crystal. Guzman. Bigyan ko nga jacket to. Kasi yung iba walang jacket. Yan, may jacket ka na. Mabi, salamat sa pagbaba ng banner. Raji. Tol Project at Mabi TV. Pwede, thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. Uy, thank you, Mabi. 7 viewers at 14 thumbs up. Maraming salamat. I appreciate. Seven viewers, thank you. Ilog yun, Padi. Malapit yata kay Manong Jerry. Malapit yun. Sa may sa may river ba yun? Sa may Bulacan? Sino kasama mo, Mabi? Aligo. Kaya bilhin natin Ate, bilhin na ate Bilhin na ma'am, bilhin na.
7 viewers at 15 tamsak. Maraming salamat. Tapos na ba yung premiere ni ano? Jel, shout out Jel Brianna. Jel Brianna, shout out. Eight viewers at 15 thumbs up. Maraming salamat. Then stop. Natin. Kaya bilhin natin ah. Bilhin na ma'am. Tuma naman sa repolyo ah. Repolyo ko ilan pa lang nabili, isa pa lang ata. Matumal. Ako mabili. Ngayon lang ako nang dinala ng tumal ah. Is this low? Sige na, boss. Bukas yan. Sabado, linggo yan mabago. Bili na ate. Sayuti, sayuti, sayuti. Ate Melody, thank you po. Gusto ko na lang. Bili na, ma'am. Bili na ate, bili na. Okay, yan. Ayaw. Ayaw, lagi. Ba't napakukul? Ilan natin, ilan. Ayaw, lagi. Ba't napakukul? Okay, ma'am. 40 lang isa, ma'am. Opo, isang piraso. 40. Saan? Ganda. Ano kaya? 40 lang, 40. Okay. 50. 35. Pinakamadala. Ayun, may natanong mo. Wala mo rin. Siguro? Ano ba naman ang tinda mo yun? Bawa na, maulog.
Kailangan magmura, wala man tayo pinabayaan ng pwesto. Yun. Nagalaw din sa iyo ang repolyo, lumaban din, lumaban, kumakapit, kumakapit. Ang mahal kasi ng sa iyo. Mataas pa rin. Bili na ate. Pichay ang mabili. Pichay ni Noli Boy ang mabili. Parang ang sarap tumambay dyan pa din. Madaming makikita. Oh, tumambay ka dito. Maluwag dito kahit matulog ka pa rito. Pag yung mga bandang 12, wala ka na makikita rito. 12, 1, 2. Yan. Ano tao. Hapon, medyo matao. Marami kang masisilayang mga ano. Para maturuan kita. Mamaya hapon, punta ka. Alas 4. Para marami kang makikita ng ano. Hindi mo nakikita dyan sa bahay. Ay, ibigin ka at kahamang panahon. Ikaw lang ang makasama. Ikaw lang ang tunay sa buhay ko. Bura, magkano ang kuha mo niyan? 50? Piliin na kita sa iyo, okay? Ha? Pabilihin. Pabilihin. May nalaging ko kasi hindi man pipiliin. Kung sa'yo na yung taas eh. No, 50 takot sila. Kahapon 40, 30 30 na. ang bilis ang punta yun. Mali pala si ano, ang presyo ni Brian? Sabi daw niya mali. Ewan ko lang kung totoo. O kasi ito- pwedeng ganun kasi kay Cedric ang taas eh. Kasi, alin po? 35 yun, 50. Kaya nagulat ako nung di ba sa di Cedric 550 doon. Sa atin 340 lang diba? 550. Ang laki ng diferensya nito ah. Hindi, siguro mababa lang talaga yun. Nakaka-amoy lang siya dun sa balintawak ng mataas ang lintahan. Kaya sinabi niya lang. Sinabi niya lang. Magkano kanina? Ay, kagabi. Magkano kagabi ay ano? 520. Wala ka ba 30 ko? Ang variant mo lang. Will, shout out Will. Kanin na yun kuya? 25. 30. Wala sakto. Sakto ah. Ay, bili na ate. Sayote, sayote. Mahal pa yan. Pag mahal yan, sunod na, ano, baka mamaya mataas na naman. Oy, Will, thank you so much, Will, for visiting.
Tapos na si Kabus. Oy, tapos na ba si Kabus? Tatay Robin, thank you. Tapos na tayo, Robin. Hindi ka na namamasyal dito tayo, Robin, ha? Melody, thank you. Ay, Melody. Ate Brenda, thank you po. For viewers, andyan si Will, papapasok lang. Mami TV and Pobring Workers jumping like a grasshopper. Like a grasshopper, jump, jump, jump. Jump another life. Oh no. Hi, mine. Thank you. Anong sala kayo? May sipon at lobat sipig ko, di pa mo pabili bag. Ganun. Sayang, tayo dapat ko. Pumili ka na nung tumahod ka. Pangungutang mo na. Paano ka naman yan? Senior ka naman, makakahingi ka ng discount. Pinoy Pandikit. Super Yaya, shout out po. Tita Lo, shout out po. Maraming salamat po sa pagpasyal, Tita Lo. Ay, 9 viewers at 17 thumbs up. Hello. Shout out. Shout out. Ay, ad. Oy, B-boy, andito ka na. Thank you guys. Salamat po sa pagpasyal. Oy, 10 viewers. Thank you so much po. At 18 thumbs up. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Daghang salamat kayo mga inyong pag-suporta sa ako. Guys, ano na tayo ha? 32 minutes na lang. Mayroon tayong premiere. Hi, Super Yaya from Pobring Worker. Like dance host. Ay, thank you po. Super Yaya official. 9 viewers at 19 thumbs up. Thank you so much. Super Yaya boom from B-Boy TV. Guys, thank you so much po ng marami. At sa Team Mayor po, at kay Sir Jaime Vera, willing to eat, at kay Sir Jun Magano Junior, at sa kay Matthew and Mommy's World. At sa lahat ng Team Boom, at sa Team Mayor supporter. I love you all. Sa lahat po na talagang pumapasok sa ating mga video, lahat ng na sumusuporta sa ating sa challenge na to, na talagang kahit hindi ganun tayo kilala ay nagpapakilala tayo. Maraming salamat po sa Team Kabunoto, sa Team Doncelia na talagang kahit hirap habulin si Sniper Dudes at si Mil TV, ano pa rin tayo, upload pa rin tayo. Nakakatuwa kasi nagcha-challenge tayo sa mga yun. Jalo Marsan, shout out sa'yo. B-Boy, Team Boom. B-Boy, tawa ka man, Boom. Shout out sa lahat. Buti ka nga, pati. Pimos ka na eh. Aray mo, Pimos. No. Walang Pimos sa atin, pati. Napakilala lang natin ang ating team, na Team Boom. Para mapansin tayo. At pag mayroon mga pa-challenge si Idol Jeff, kung saan may pa-challenge, ay mayroon tayong solid na support. Dan Tamsak host, oy, thank you J-Lo Marsan, maraming salamat sa iyo. Mabi TV, Migalaw shout out para Super Yaya official. Mabi na ang famous, ang daming suta. Oo, si Mabi totoo. Si Mabi TV ay talagang ano yan, kalad ka rin. Talagang habulin si Mabi. Malaki kasi, malaki. Guys, malaki si Mabi, malaki. Habulin, malaki kasi, malaki.
Tanungin ko anong malaki. Tanong kayo, ask kayo, what? Anong malaki? Kaya nga isa lang girlfriend ko, di ako famous. Oh, parang gusto mo rin magdagdag ah. Super yaya, si Mabi malaki ang malaki ang ulo. Hindi, malaki ang puso. Malaki ang bayag. Hindi, malaki ang puso. Mabait si Mabi. Mabi TV ay mabait. Pag nakatalikod. Shout out sa lahat sa Team Boom. Oy, thank you, Jalo Marasan. Sarap. Iboy. Sabi ni Mabi. Si Biboy. Si Mabi ay malaki talaga. Malaki. Malaking malaki. Malaki ang puso. Kaya sa mga oh, wait. Ba, no mo. Mabait, kala ko pagtulog. Oh, pwede na rin. Sir Mabi, shout out po, sabi ni Jalo Marsan. Sa Periaya, hello, sabi ni Mabi TV. Brenda, thank you, Ate Brenda. Jalo, shout out po, sabi ni Bibo. Ay, Mabi. Bili na. Paldo. Paldo man. Namita lang ako kanina. Manay Brenda, malapit kayo sa Pugpog. Pugpog, di ba? Brenda ni MTV, shout out. Tita Lu, sabi ni Ate Brenda. Bili na kayo, bili na kayo. Wala man tao. Sila lang titigla ko. Kaya bahala na kayo sa iyo, eh. Oh, pwede ba pwede? Bahid ka dyan, parking. Ganito na lang tayo. Merry Grace, shout out. Saan yung Manay Mabi? O, di nila alam yun, Mabi. Ikaw lang kasi nakakalam yun. So, ikaw yung gala. Merry Grace Francis, good morning, sabi ni Super Yaya. Pili natin ah. Guys, 10:34 na. 11 may trip na po ako. Yung nakapin po kasi boss. 35. Kano to pa? 35. Yun, 50. Okay na, 30. So, 7 viewers at 20 tamtak. Morning, Super Yaya. Silip-silip lang muna. Silang po. No problem. Super Yaya. Yun na, ma'am. 30 lang isa, yung 40. Mura na yun po, support. Taas ang repol yun. Mura na po ito, supporting mo. 30.
Ito sa'yo, 35, 50. Mando. Mando. Grabe nung ano mo ah. Jeep mo ah, mabilis ah. Ring ba yun? Bili na ate, bili na. Wala nang tawa. Tawa. Yeah. Abanti, banti. Lane, hello sa Ma'am Lane. Thank you so much. Lane Official. Oo nga, si Ma'am Lane Official to. Hello, Ma'am Lane. Kumusta po? Maraming salamat po sa pagpasyal. Live 20 insan. Uy! Kala ko si Lane Official. Lane Channel pala to, sorry. Ay, Lane Channel, kumusta? Ito pala yan, sorry. Kala ko si Lane Official. Kasi dalawang pumapasok sa akin na Lane eh. Lane Channel, thank you. Nagkamali nga. Kala ko si Lane Official. Sorry naman. Sorry na nga ni... Kumusta ka na? Kumusta ang ano? Lakas ang premiere mo ah. Marami kang viewers ah. Ipag mo kasi mag-premiere. Tuloy yan, San. Sana magkita tayo. Ito, malamig. Malamig dito ah. Saan ka ba? Saan ka bang ano? Hong Kong? Summer na ba? Ano na ba yan? Taglamig yan, taglamig. Ah, Taiwan. Oh, Taiwan. Ingat, ingat, ingat sila. Ingat sa work. Hindi naman, bossing. Winter dito, insan. Ah, winter. Kaya pala eh. Hindi po, balot na balot ka dyan. Paano yan? Hindi kayo naliligo. Pag mga ganyan, pag malamig. Kasi pag malamig, di kaya. Nagpa-iinit kayo ng tubig. Ganon, pag gusto nyo maligo. O baka yung, ano nyo, yung shower nyo ay hot cold. Hot cold. Tama ba? Di ba pag mamayayaman, meron yung, ano, hot cold. Para mainit yung kanilang, ano. Ah, may heater dito yung sana. Kala ko di ka naliligo yung sun eh. Mamamaho ka niyan. Ano yan? Isang buwan na winter o hanggang buong taon na yan? Season ba yan? Season, ganun. Minsan. Winter. Season ba yan? Hindi pwedeng walang heater. Nako, babaho talaga. Malamang. Season yan dito. Ah, season. Ano pala? Eh, dito sa Pilipinas, medyo malamig naman. Malamig-lamig naman. Till April yan. Ah, April na ba? Malayo pa pala. No? Pre. Kwenta dyan, Tol. Dito ang 30 ko. Ah, dito. Tatlo ya? Dalawa lang. Ayan lang. Ay, dalawa lang. Dalawa lang. Eh, kung magkano na yun? 35. Eh, kung 50 yan? Ano? Sige.
Ngay. Di pa 30, pwede. Garden lang po, mataas po ang ano ngayon. Mahal. Mahal na si gulay ngayon, mahal. Yan, dalawa lang yan dyan. Dalawa lang. Ito kasama. Pwedeng palitan mo anak, mahirap sa balatan niya. Mas bago. Hindi pwede po kunin mo. Ay, ano yan? Mga partner para hindi magtampo. Yung tatluhan mo sa ano. Mahal po eh. Mahal po ang ano ngayon, gulay. Nagtaas ko naman po. Wala tayong magagawa kundi mag... Talaga naman, di naman natin naibot yung pera natin. Yes, true, mami. Ang pera natin ay pangsamantala lang yan. Isa. Lobo. Ibukol mo nga ito. Tambay lang her, insan, linis muna ako. Sige. Naka-loudspeak ka lang dito, aray. Baka mabula po yung kapitbahay nila. May bagyo sa atin, San. Sislen, morning. May bagyo sa atin. Sabi, maraming salamat. Sis Grace, good morning. May bagyo sa Philippines. Yes, may bagyo daw dyan. Signal number 1 daw. Ay, hindi. Sa Manila mayroon ba? Sa probinsya ng sa Leyte, sa atin. Sa Leyte meron daw signal number 1. Grabe, pagpasok ng taon na, no, may bagyo na agad. Sana hindi malakas. Kahit ang maganda sa lupa ay pangkay. 9 viewers at 21 thumbs up. Shout out. Maraming salamat. Oo, nasa Manila ako. Hindi naman ako sa probinsya. Nasa Manila ka pala. Oo. Alam mo, nasa probinsya ako. Dito ako sa Manila. Nabalik siya. So, umuwi ng probinsya. Province sa amin. Para makapag-vacation man lang. Ilang years na rin ako di nakakauwi. Kasi almost nung namatay ang mama ko, 2017. Hanggang ngayon, di pa ako nakakauwi. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 25, 26.
almost 9 years na akong hindi nakauwi sa amin. 9 years ako hindi nakakauwi sa probinsya namin. Siyempre, mahirap kasi ang masahe, walang budget. Laging kinakapos. Kinikita naman, sakto lang, pang gastos-gastos. Oo, mula nung namatay ang mama ko na 2017, hindi ako nakauwi. Namatay siya noong August 19. Oy, so kapatid, good morning. Daan lang, pasok na ulit. Sige lang, super. So, nambuka na. Kumusta na? Isa ka na lang din mag-live aso mukhang busy ka. Super Yaya, tagal na ako, almost 9 years talagang hindi na ako nakauwi sa amin. Kasi namatay si mama 2017 August 19. 18, 19, 20, 20 pa. 26 na ngayon. So sumahin parang almost 10 years. Sobrang busy pa din. Okay lang yon. So, kayod lang ng kayod para sa pamilya, para sa anak. Ako, mga 20 plus years na. Wina TV. Inasamantala habang may pasok kasi pag wala na ulit, wala na ulit pasok. Ayun lang. Tama lang yun. So, malaki naman ata sahod mo dyan. Minimum naman yata. Tay Robin, sabi ni Sue ng Bukana. Guys, si Sue ng Bukana ay team bully yan. Sa team bully yan guys, ang dami yan nila. Marami yan sila. Team bully. Kaya, papasok kayo dyan. So, sportive yan lahat. Ayan. So, sabi ni Mima B-Boy, Grace, Len B-Boy. Hindi makasuporta, napaka-busy. Kapatid, okay lang, So, hindi ko namang, ang challenge na yan ay parang chill lang. Hindi naman, talaga, magandang challenge kasi yung paramihan ng vlog ay may prize, tapos yung views may prize, yung pinakamataas, tapos yung revenue may prize. Medyo hindi naman tayo mataas ang views natin ay mababa lang. Ang revenue natin mababa lang. Yung vlog natin ay hindi natin mahabol. Hindi mahabol si Sniper Dudes at si Mel TV. Grabe mag-upload yung mga yun. Kaya magpapasalamat na lang ako pag makasahod tayo na ngayong January para sa makaabot tayo ng $100 para sa revenue man makasahod tayo. Masaya na ako doon kasi isa na tayo sa pagbilang sa challenge at na papansin tayo ng Team Kabunoto. Natuwa ako sa video mo nung nanonood ako. Anong video yun? Ano yun? May namatulugan ko na lang, yun lang. At mahaba ba yun? Len, boom. Kasi kay B-Boy. Kay B-Boy ba? Mahaba. Ayun lang. 8 viewers at 22 thumbs up. Thank you so much. Maraming salamat pula kay Sir Bros Dumpling at kay Sir June Magano sa lahat po ng sponsor ng pa-challenge ng Team Doncelia. Maraming salamat po sa Team Kabunoto. Grabe. Malakas ang ngayon talaga yung naghahabulan ngayon si Katuba, si Gagamboy, si Chong B-Bot, J-Bot, at si Gagamboy. Yan sila naghahabulan. Kung sino makauna sila sa revenue,
Sis Grace yun eh. Dami kong tawa. Sabi nila yan. Boss? 35. 50. Saan po? Tatlo. 35. Sa 50. Alam mo yun. Ito na lang, dalawa. Ayun na lang, yun. Yung pa rin ka na? Paano? Wala, baka umabot pa to. Umabot. 35. Thank you so much. Sa Brenda, maraming salamat. Sige. Sige. Ikot yan. Dami kong tawa. Anong challenge yan, tol? Ano yan, tol? Sa Robert Bagalano. Sa Team Kabunoto. Pa-challenge ni Sir Dumpling. Mga sponsor ng Team Kabunoto. May pa-challenge sila mula nung ano pa yan. Nag-start yan nung October yata yan. November. Tapos ngayon, isa tayo na sa napabilang sa Team Doncella. Yung revenue natin ay nasa pang 5 tayo. Kasi ang live namin kasi, ano lang eh, sa isang linggo 2 beses lang, pero only live kada isang araw. Ngayong araw na to, only live. At anong oras akong mag-end, pwede. Ang kaso lang, siyempre, ang views ko kasi medyo mababa. Kaya, patak-patak lang, points lang ang aking revenue na dagat. Kung nagpapalipad, yung si Sir Jaime Vera, at si Willie Toit nagpalipad, si B-Boy, si Sir Edu G, at si Sir John Magano, yun, nagpalipad dun sa atin. Ayun, nadadagdagan ng ating revenue. Si Ate Brenda, si Grace, si Project, yan, nagpalipad mo ngayon. Baka ikaw, tol Robert Bagalano, baka meron ka dyan. Palipad mo na. Para madagdagan ng aking revenue. Para magpitik-pitik. Dari. Hindi na, boss? Ten viewers at 22 thumbs up, maraming salamat. Ilan ba dapat kailangan, tol? Ano lang naman, tol? Palakihan ng revenue. Depende sa makukuha mong revenue kung gano'ng karami, kung gano'ng kataas. Yun ang may mananalo ka ng prize. Tapos mataas ang views mo kung ikaw pinakamataas sa kasampo lang kami kasi. Kasampo na kalahok. Kung ikaw pinakamataas sa revenue, mananalo ka sa prize. Tapos sa paramihan ng vlog, kung ikaw pinakamaraming vlog, ikaw mananalo rin sa pot price. Tapos sa revenue, kung sino mas malaki ang revenue, yun din naman nanalo. Ganun lang. Tapos kung mayroon kang video na, isang video mo na mag-viral ng 30k views, ay mananalo ka rin ng pot price. Galing nga, maganda nga ang challenge. Kaso lang, hindi siya tulad nung pa-challenge ng Idol Jeff. Kasi sa Idol Jeff talagang ang sword community talaga. Kung sinong kasali sa challenge ay sumusugod. Sumusugod dun sa mismong challenge yan. Ngayon kasi, mayroon naman pumapasyal sa mga sa aking mga video na galing sa Team Kabunoto, pero madalang, konti lang. Si Sir John, umiikot si Sir John Bagano. Pero thankful ako kasi siyempre, isa tayo dun sa sinabi ko nga, ulit na nga lang, isa tayo dun sa napili na sa Team Kabunoto na masali sa challenge. Malaking bagay po yun. Opportunity yun para sa akin. Kaso lang, hindi lang ako hindi ako pumunta kay Idol Jeff, hindi ako pumunta sa Idol Kanoto. Ang sabi naman ng wala namang bawal makipag-collab sa mga sikat na vlogger tulad nila Idol Jeff.
Siyempre, kailangan lang natin ng paalam para nung kung papayag. Pero alam naman ni Idol Jeff na may pa-challenge ang team ko. Siyempre, ngayon, gaano ako gaano ako ng tao magtitinda talaga. Ito ay, yung challenge na to ay blazing, ano tawag nito? Bonus na lang to, makasahod ako sa ano na to, timpalak. Marami na akong upload. Ilan na rin ang upload. Kalahating buwan pa lang, nasa 40 upload na ako. Pero gagawin ko lahat, madagdagan pa yun, ma-upload pa ako, makapag-upload na. Kasi hindi naman ganun ka-quality ang content natin na hindi ako gumawa ng yung ginagawa ko nung kasali ako sa Team Subasco. Nag-homeless ako talagang, ginawa ko talaga ng effort. Ito naman, winaanuhan ko naman ng effort. Siyempre, mas kailangan natin magtinda para naman sa pang-araw-araw ng panggastos. Hindi naman pwedeng focus tayo dito sa mag-focus tayo sa challenge tapos naiwanan natin ang hanap buhay natin. Pero hindi naman sa ibig sabihin na porket nasali ako sa challenge ay ganun lang yung masisira ang pagtitinda. Hindi. Masaya ako dahil sa talagang isa nga tayo dun sa napabilang sa daming mga YouTuber na malalaki ang channel, malalaki, mas kilala pa sa atin. Na isa tayo dun sa napabilang. Kasi pag lang talaga tayo sumuporta sa Team Kabunoto. At siyempre, kaya idol. $30 po dyan, isa. 40 dito. Renta to. 30. Ha? 30 na. Kaya mo? Mas nagdidesisyon ka sa nagtitinda. Mahal-mahal ang gulay. Ayaw mo? Wala na. Bakit? Wala decision si nanay. Tinatakot ako. Ayaw mo? 30 daw. Ayaw mo? Ayaw. Saan man lang gulay? Ano lang ang patong natin dyan? Kalitit lang. Hoy, bakit wala na nag-comment? Bili natin. Carlin Reyes, thank you. Hello, ma'am. Saan yung tumpok na ito? Ano po ito, boss? Isa lang, 31. Oh. Walang tumpok? Wala pong tumpok yan. Talaga magkano ba? 30. Oh. Lang tatlo? Apat mo na. Ano naman? Mahal-mahal ang gulay. Pagkalugian natin, hindi na kami nagtinda na para malugi. Para kumita. Mura na yan. Gusto pa apat. Kuya, dito ba? Pwede ko na naripapunta ko sa may Rebisco, sa likod ng Rebisco. Reviews ko lang. Ha? Lang. Rebisco. Hindi ko po Sa alam may yun. damong maliit. Hindi ko alam yun. Ay, hindi ka tayo. Hindi po. Hindi ko alam yung taga-reviews ko. Mukhang ano ka. Ramdam kita, ramdam. Naramdaman ko si ate. Hindi magandang pakiramdam ko kay ate. Kaya pumapalakpak ako.
Alam mo, alam nyo, naramdam, at ito si, Super Yaya official. Tita Au, o Tita Alo, di ba pag mayroon kang minsan na may biglang pusulpot na tao na nagtatanong about kung saan lugar, parang bigla ako na naramdaman ko siya na hindi magandang kanyang mahal pa ang gulay. Opo, mahal po ang Tita Alo. Si ate, si nanay, nagtanong sa akin kung saan daw ang ng Rebisco. Ang pasok niya hindi maganda. Parang nanlamig ako sa kanya. Tanas mo ba yun, Tita Lo? Yung tipong may susulpot na tao na hindi man lang nagtatanong ng, excuse me kuya, pwede magtanong po kung saan Parang biglang pumasok siya na nagtanong, kuya, alam mo ba yung dito si sa Rebisco, yung lugar ng Rebisco? Pero nung tinitignan ko yung mata niya, parang iba. Ramdam ko siya, naramdaman ko yung parang yung niya, yung tawag niya, yung tawag nun. Parang feeling ko na may masamang motibo. Kasi marami yan dito. Kasi minsan mga koray, mga ganyan, lalo sa bata ang bantay. Minsan, aura o sangkay. Parang hindi ko yung nagustuhan yung aura niya. Hoy, premier mo sangkay. Premier na ba? Wala pa. Hoy, premier na pala. Gagi. Daldal tayo ng daldal. Lipat muna tayo sa premier ko. Parang hindi ko naanuhan yung aura niya. Parang pakiramdam ko na parang may something. Ewan ko lang kung mali ba yung ko, pakiramdam ko. Hindi ko siya na parang ewan. Guys, may premiere po ako guys. Pasuyo, yung nakapin. Parang feeling ko modus ba? Yung gano'n. Kasi bakit siya dito magtatanong ng Rebisco nandun naman yung sa may bandang Valenzuela ang ng lugar na yon. Guys, pasuyo naman po sa premiere. Sa mga naka-video dyan. Sige na? Ha? Wait. Ha? Ay, Gracia, Gracia. Tara muna ako. Yes. Yes. Nay, ipit mo kayo dyan ha. Dito rin. 50 rin.
Ulan. Ay, Eugene, shout out. Aaron Reyes, hello. Mary Grace, hello. Naka-premier ako, Eugene. Rebeliano iba. So, yun naman. Nasa premier kami. 6 viewers at 24 thumbs up. Thank you so much po. Happy Friday, Mary Grace.
Tahimik diyata dyan si Mark. Ay, may premiere ako. Manood ka. Puro ka. Ano dyan? Thumbs up 25, boom. Kagigising lang, boom. Kaya Elmer, naka-premiere ako kuya. Dito sila B-boy sa premiere. Reply ko na lang premiere mo. Sige, Kuya Elmer. Yan, si Rillo. Si Rillo. Alboro. Alboro ba? Dalawa, tag-isa tayo.
Anong wag yung ano? Bakit ako mo? Gamit. Kanya yan. Ano daw? Gamit ka na din. Gamit ng ano? Ay, shout out. Good morning, Sangkay. Laura May. Shout out. Ano doon? Naka-premier kami. Naka-premier ako, Laura May. Kami sa premier. Yan. Sa viewers, thank you. Sangkay Grace. Kwenta dito, 35. Bili ka natin. Ate Rebecca, thank you. Premier kami. Tapos na.
Done, primer. 2 oras na ako guys. Kaya na lang ako ulit mag-vlog. Hi, 7 viewers. Thank you. Kuya Elmer, thank you. 2 oras na ako guys. Harang. Yun na ma'am. Sa'yo ate. Sayo ate, sayote. Project, thank you. For project. Repliko ulit mamaya. Thank you, sige. Thank you kay Elmer. Ate, sa'yo ate. Shout out sa 7 viewers at 27 thumbs up. One hour and 48 minutes na tayo guys. 2 hours lang tayo. Musta Mark? Okay naman? Ani? Ate, sa'yo ate. Pili na sa'yo, te ah. Kain, sige. For project, maraming salamat. Yun na lang. Nakaabot din sa premiere mo. Thank you, Len. Maraming salamat. 2 hours lang tayo, guys. Ano na lang, 11 minutes na lang. Nagpaligo kasi ako kay Lola. Okay lang. Ingat-ingat, Len. Salamat sa pagpasyal sa premiere ko at sa live. 2 hours lang tayo, guys. Maya-maya. Ganda rin tayo. Alas 11:30 na kasi. Dili na, ma'am. Sa'yo ate. 10 minutes. Ate, bili ka na. 50, 35, 35. Sa'yo, 50. Yan ito. Ay, kahapon. Tulyo ka na rin. Yan, ma'am. 50, 35. Elmer, thank you. Yung tubig ko? Yan. Bakit yun? Drag. Oh, doon na lang sa kabila. Yung tag-20. Sabi na kami drag.
Bili natin, bili na. Six viewers, thank you. Oy, bili natin, bili na. Oh. Thank you. Yote. Bukas na daw. Fridays na tumal ah. Bili natin oh. Tayo, bili na. Hindi pa lang kami naglakad. Sayotse. Kami. Other Brenda, salamat. Salamat. Diba? Kasi yote.
Yeah. Tal project, maraming salamat. Sa isang kailan mo siya. Eugene, shout out. Nagalaw shout out Ate Brenda. Shout out kay Lenma. Happy Friday, Lenma. Eugene, shout out. Doon po, sa may ano, shop and ride. Sino yan katabi mo? Si Daniel Padaplin ba yan? Si Daniel Palilya yun. Hi, silent viewer, shout out. Yun na, ma'am. Kwenta dyan, no? Ito, 35. Kwenta dyan. Kuya, meron ng kapilihan ito ng mga ano, kakanin. Hindi naka-style naman nila. Yan po sa... Yung sa ano meron pa? Ito tayo na nga. Sa medyo sa ano po? Hello. Hindi ko kung meron din. Wala yung nakaano siya eh. Hindi, baka order. May order, no? Gagawa naman yun. Ako gagawa naman sila ng ganun. May order. Pag umorder din, mga bili natin, oh.
Ay. Mag-iinta ako. Salamat. Ano itong malam sa'yo? Ito, Mark. Mahal, 520. Ay, tumaas bigla. Diba ako may benta ng mura yan? Dalawa, 30. Dapat sinalaw ka. Kasama na Rico? Ay, maniwala na Rico. Len, thank you so much, Len. Thank you, sis Len. Salamat sa pakulay. Tara, tara. Yeah. Wala ako. Nagagalaw din ako. Kasama na Rico ah. Revenue. Salamat sa kay Len. Ay, insan Len. Thank you so much. Galaw. Thank you, sis Len. Sis Maria Pe. Tambay boy, tamsak sarado 30. Ay, thank you. Salamat sa iyo, Mami. Ingat kayo dyan. Ingat ka rin. Maraming salamat. Ikaw din, ingat ka rin, ingat. Kaya bigla mo sana. 40 lang yan. Ha? 40. Pre. Oo. Yan, 50 dyan. Opo. Wala. Ayan, 35. Ang gulay-gulay. Ilang piraso na ng tatlo? Oo, may tatlo, may dalawa. 35. Mahal lang. Tapos Hindi po ah. Yung tindero lang magulang, Nay. Tindero lang po magulang. Joke lang yun, Nay. Biro lang. Bali 75 lahat. Ay, ba? 40 ka 35. 65. Kaya sa 35 eh. 40, tsaka. Okay. Thank you po. Ay, salamat. Kapit tayo. Sige, sis. Ay, Mobstad Jaquero. Vlog, shoutout. Ang lamig lagi. Nagkakapi. Tama lang yan para uminit. Pinasa, salamat sa support. Nakipinsan lang. Tamsak at harang Mark. Oy, thank you, Mabs. Tambay, salamat. Mabs. Friend na kita sa FB Boom. Nagalaw sa road po, tambay boy, sabi ni Mabs na Jaquero. Apoy Elmar, thank you po. Migalaw shout out, Eugene Ray. ₱1,000 na rin. Salamat sa pakulay po. Salit daw. Kailangan natin ng pakulay para gumalaw ang ating revenue. Kahit pa paano makakompleto man lang tayo ngayong buwan para makasahod tayo. Para makasahod nga ni. Ang sahod, hindi sahod sa balde ha, sahod sa revenue. Ito lang yan. Tsaga-tsaga lang talaga. Ay, mahirap. Kaya anak buhay tayo. Ang YouTube ay ano lang yan. Extra income. Pero masaya tayo dyan sa YouTube kasi nagkakaroon tayo ng mga kaibigan na talagang mababait. At nakikilala natin ang ating mga kamag-anakan o kamag-anak. Megala, shoutout po kuya kay Elmer, sabi ni Maps Tadjakero. Maps Tadjakero, shoutout. Kuya Elmer, Sabado pa lang doon tayo kay Greg. Gusto mo ba? Uy! Yan. Kasi ako pwede. Kung pwede lang ako, sama talaga ako. Sabado linggo kasi, kailangan magtinda.
Ikaw bahala, Mabi. Mga isda kayo ron. Time viewers at 30 thumbs up. Thank you po. Si Batang Samar, baka gusto sumama. Yain nyo, sasama yun. Takto lang yan, ano kayo dun. Ano na lang, Mabi, pag bumunta kayo ron, dalhan mo na lang ako ng isda. Pag di mo ako binalahan, di na kita kaibigan. Kung anong gusto mo, suportahan ka, Mabi. Mabi, pagpunta nyo doon kay Greg, kay Billy Greg, dala mo ako ng isda, pag-uwi mo. Pag di mo ako dinalhan, kanya-kanya tayo. Kanya-kanya talaga. Kain po, sige. Maya-maya ako kakain, Mabstad Jakiro. Maraming salamat, Mabstad Jakiro, sa pagpunta. Isang piraso magkano? Oo, meron. Alin? 20. 35, dalawa, Mami. Mahal po ang sayuti mi. Wag na po kayong Ano na ito? magtaka. 15 kasi 30 pa. Wag na po, 20 po yan. Mali po yung ano nyo. Hindi ka kikita nun. Mahal po ang sayuti mi. O ito, 20. Matanda ba ito? Ayos yan. Yan, salamat. Mukhang pupunuin mo yung styro, Mabi. Okay. Sige, may styro ko, paperam ko sa'yo, basta lagyan mo ng laman, pagbalik. Kailangan mo ibalik yun. Pagkagalitan ako ni Pe. Paalam ka kay Pe. Nandiyan si Pe. Pag binalik mo yun, kailangan may laman, May dalag, may hito, may gurami. Gurami talaga. Grabe talaga. Gurami. Yung gurami. Yung isda na parang yung muso nila. Gano'n naman. Oo. Grabe lahat yan. Hoy, Mami. Ha? Hindi ka nag-oo dyan. Mukhang wala kang mahuhuli yata pag ikaw kasama. Patay tayo dyan. Ngayon pa lang ako nagsaing, akala ko may kakainin pa ako. Aray ko. Ikaw na nga lang mag-isa dyan, naluloko mo sa sarili mo. Ikaw na lang nag-isa dyan, Kuya Elmer. Nakakalimutan mo pa magluto. Magsaing ka ng kalahating kilo para isang hanggang gabi na. Tapos luto ka ng ulam. Bili ka lang halagang 100. Baka pagbalik namin, may asawa na si Kuya Elmer. Eh, di maganda. Ano na si Kuya Elmer, popoy. Kaya pa ba? Yun lang Ang tanong, kaya pa ba ni Kuya Elmer? Mabi, kailangan ng robas yan. Patayo. Wala lang sa ganyan. No. Wala din yung iwan dito. Baka di pa nadala. Marami pa naman doon mga bata pa. Nagnganganga. Ano nagnganganga? Ano nagnganganga naman?
Hoy, Mabi, wag mo ako itulad sa'yo. Kalad ka rin na bumare. Hoy, Mabi, kasi sinabi ko sa'yo, dala mo ko ng isda. Pag di mo ako tinalhan ng dalag or hito, nako, panggata ba, panggata? Paggataan ko. Kahit dalawa lang, isa, basta totoo, mayroon laman. Mga ano ba kayo, mga oriente tawag ba doon? Oriente. Pahiram nga ng estero. Oo nga, papahiramin kita. Basta pag binalik mo yan, may laman na ha. Sarap yung budol pa ito, no? Bablog ka ron. Yun na sanang gusto ko, mga ganun ano. Kaso, Sabado, Linggo eh. Di ba pwedeng Lunes, Martes man lang? Para naman makasama ako. Sabado, Linggo pa eh. Lunes, Martes talaga sasama ako. Vlog yun. Matagal pa naman yun. 2 weeks pa. Ay, 3 weeks pa. Kasi sa February 8 pa eh. January ano pa lang yun. 16 ba? Meron pa ako benta dito. Maganda maggala sa Kalamba. Yun nga eh. Maganda nga gumala eh. Siyempre, meron akong hanap buhay. Kung hindi yun Sabado Linggo, sasama ako. Sabado Linggo. Malay mo, bago isip mo. Pag Lunes kayo, Lunes, Martes, sama ako. 2 araw. Pag mga ganun, Sabado Linggo, hindi ako makasama kayo. Meron akong ginagawa. Titinda tayo. Kung wala lang akong tinda, hindi sama ako. Ito yung benta ko kanina mga walang pinasabi. Say, ma'am. Pabalik ko, nasa 2,000 pa. Kaya ito, nakakapunan ako naman. Nagtiwala ako sa sarili ko na. Sa sariling lupa. At bili natin. Nagwa 1.5 dito may sabi ko. Wisit ka. Paldo, si Boss Waray. Paldo yung mata. Yan, si Ellen. Ito, paldo ang kain. Shout out. Ellen. Ito lang yan.
Itinda ng mais. Steam? Bakit? Sino ba mag-live ngayon? Maganda. Brenda, maraming salamat po. Salamat sa Team Boom, sa lahat ng pumasok. Maganda ako guys. Gutom na ako. Ang oras na kasi. Mag-alas 12 na yata. Oo nga, mag-alas 12. Babay na po, babay. Salamat sa lahat ng pumasok. Salamat kay Len. Pinsan ko na nagpalipad. Nagpakulay at meron tayong 0.96. Thank you so much. Ingat kayo lagi sa trabaho. Boy, thank you. Maraming salamat sa lahat ng pumasok. Okay, Padi. Padi, maraming salamat, Padi. Out na ako. Outie na. Gutom na, Mitch. Gutom much. Maraming salamat. Bye-bye, Insan. Bye-bye, Insan. Mega na sir po, Ate Brenda. Mobster Jackera, maraming salamat. Maganda ako. Mamaya na lang ulit ako mag-live mga hapon. Mag-live ako mamaya. Kasi only live naman ako. Tapos mamayang hapon, live ako. Start ako alas 3 hanggang 6. Tapos, live ako mamayang gabi. Para makakuha tayo ng revenue. Maraming salamat po sa lahat ng pumasok. Love you all. Ingat kayo lagi. God bless. Bye. Bye-bye. Thank you, Kuya Elmer. Mine, salamat, Mine. Salamat po sa lahat. Maraming salamat sa lahat ng pumasok. Thank you. Nang maraming. Love you, B-Boy. Thank you. Salamat sa inyo. Ano ba yun? Tapos, si Kuya Sanay, baka tulog mo. Ang gabi yun. Bye-bye po, bye-bye. Maraming salamat.